Subalit so, sa pagkakataong ito, magbibigay ako ng limang mga katayuan ng tao na siya ay dapat mag Wa Waman ahsanu kawlan min man daa ilallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. At magandang araw din po sa inyong lahat mga mahal naming kababayan. Patid natin, napapalapit na talaga ang araw ng buwan ng Ramadan. At alam natin, sa buwan ng Ramadhan, kinakailangan mag ang mga kamusliman o kinakailangan lahat ng muslim ay magsipag-ayuno. So, balit sa pagkakataong ito, magbibigay ako ng limang mga katayuan ng tao na siya ay dapat mag-ayuno. So, ang ibig sabihin, pag nakabilang ka sa mga tao na nababanggitin natin ngayon, yung katayuan nila ay obligado na sa iyo ang mag-ayuno. So, magbabanggit tayo ng lima. Una, yung sinasabing pagiging isang Muslim. Tatanggapin lamang o magiging obligado lamang sa isang tao ang pag-aayuno kapag siya ay isang Muslim. Kahit sabihin ng kasama niya sa trabaho na ako ay mag-aayuno, kahit siya ay nag aayuno simula bukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw, sumabay sa pagpapasting, sumabay sa sinsayang pag-iiftar, pagbe-break ng fasting, hindi pa rin tatanggapin ang kanyang pag-aayuno kung siya ay hindi Muslim. So hindi sa kanya obligado ang pag-aayuno. Kapag ikaw ay isang Muslim, obligado sa iyo ang mag-ayuno at tatanggapin ng Allah ang pag-aayuno ng isang Muslim, no? So, ikalawa ay 'yung sinasabing kapag narating na, no, ang pagbibinata at pagdadalaga. So, kapag sinabing pagbibinata at pagdadalaga, pag nakuha na nila ang tamang edad o sinasabing tamang katayuan ay obligado na sa kanila ang mag-ayuno. Subalit so, sa mga bata, no, sa mga bata na sa murang edad pa lamang, hindi pa tumutungtong sa pagdadalag at pagbibinata, hinihikayat ng Islam at sa mga magulang na praktisin ang mga anak nila sa pag-aayuno. So, hindi obligado sa kanila ito. So, balit ang pinakamainam ay turuan silang mag-ayuno sa abot ng makakaya at bigyan natin sila ng mga halimbawa na kapag ikaw ay nag-pasting, bigyan kita ng chocolate, kapag ikaw ay nag-ayuno, ganyan-ganyan, bigyan ka ng regalo. So, tatra subukan natin, itatry natin, papraktisin natin sila hanggang sa dumating na yung pagkakataon na nagdalagat binata na sila, ay marunong na sila at nasanay na sila sa gawa ngayon. Pangatlo ay yung sinasabi na mayroong matinong pag-iisip Kapag ang isang tao ay wala sa katinuan ang kanyang pag-iisip ay hindi tatanggapin ang kanyang mga gawain Kaya kapag ang isang tao ay wala sa tamang pag-iisip kahit siya ay mag-ayuno hindi tatanggapin ang kanyang gawain Kaya ang katayuan na may matinong pag-iisip ay obligado sa kaniya ang magsagawa ng pag-aayuno Ikaapat ay yung sinasabing mayroong malakas na pangangatawan. Kinakailangan sa nag-aayuno ay mayroong malakas na pangangatawan. Halimbawa, ang isang tao ay dumating sa edad na ang kanyang katawan ay mahina na katulad ng mga matatanda So, hindi na obligado sa kanilang pag-aayuno kung ang pag-aayuno ay makakasama sa kanilang kalusugan dahil sa kanilang katawan na mahina na. So, ang pag-ang isang tao ay malakas pa ang kanyang pangangatawan, at na siya ay nasa tamang edad na so obligado sa kanya ang mag-ayuno kapag malakas ang kanyang pangangatawan. So lastly, kalima ay yung sinasabing residente, hindi naglalakbay. So ang ibig sabihin dito, kapag ikaw ay residente, hindi ka umalis sa lugar mo para maglakbay, no? Obligado sa iyo ang mag-ayuno sa araw na yaon. Subalit, so balit, kung halimbawa naman ikaw ay naglalakbay, kahit i-break mo ang fasting mo o kahit hindi ka mag-fasting sa panahon ng iyong paglalakbay ay walang problema. So, balit hindi nangangahulugan na kapag yung pag-break mo ng fasting o hindi mo pagpapasting ng ikaw ay naglalakbay, ay ahayaan mo na lang yon No po. Babayaran mo po yon at kung ilan ng araw na hindi mo na ipag-fasting dahil ikaw ay naglakbay, ikaw ay magbabayad sa sinasabing panahong yon. InshaAllah, magbabayad ka after ng Ramadan. After ng pag-aayuno mo, unahin mo ang mga utang mo sa pag-aayuno at hindi mo ito po pwedeng lagpasan. Kinakailangan mo itong sa abot na makakaya bago bawian ang ating buhay. So, ganun pa man, ito yung mga limang sinasabi natin na ang katayuan na pwedeng o obligadong mag-ayuno. Sinasabing, Una, yung pagiging isang Muslim. Pangalawa, yung narating na nila ang pagiging binata at dalaga. Pangatlo ay yung sinasabing may matinong pag-iisip. Pangapat yung sinasabing may malakas na pangangatawan. At lastly, panglima ay yung sinasabing residente, hindi yung naglalakbay. So, insya Allah, nawa ay nakapulot kayo ng kaalaman. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.